Alright, good evening po, good morning po sa lahat, and welcome po sa live stream. Update guys, gusto ko yung lahat. And shout out po natin lahat ng mga dyan sa baba. Ayan, shout out po natin si Ma'am Go, ay Go, may shout out po ni Go Channel. Si One Man, Dexter Tower, Vergara Banji. Update lang tayo sa salamat po sa mga nagpunta guys ha. Dahil lang po, salamat yung PC kasi bahay ko. Banji, alamat ng Banji. Okay? Di lang tayo within 1 hour or kasi dapat din ako sa kabila. Ayan. Salamat sa mga bumisita dyan. 4 billion house. Shout out po sa lahat. May gas na lang. Bakit na lang ka naman kaya? May gas. Tanda pa rin. Ayan, one. Okay na po. Kasi nilagay lang sa page. At ngaping sa bakit po magpapakas siya makakita. Pero ito na papunguan. Apuan, okay na papunguan. Papunguan naman. Okay na po ba? Ayan. Alam niyo, maka-on pala yung metong po. Maka-on yung pala yung metong po. Kaya, yung gas. Pero ngayon, okay na ba po? What about? Okay na. Punguan. Ayan, shout out po sa mga nag-GP dyan. Kung sino po kayo mga nakapage sa bar siguro. Think mic mo. Pero hindi okay na lagi ng kanin. Okay ulit mo po. Tapos kapit. So, ilan po ba? Okay na? Okay na. O yan, okay na po ba? Hindi pa. Ay po, okay. Ano may lari kayo? Ugly. Ano may lari? Meron na akong bahay. Wire? Kaya pa host. Ano yung problema yun? Okay, isipin ba yung bahay? Pero ngayon, okay na akong
Kaya nakuha na rin ba? Okay. So, so, ano, kung ano ko rin ba? Hindi ba? Ano na lang dapat? Di ba? Hindi ka important. Eh, sandali lang, ayusin ko lang po. Ayusin ko lang, parang pa yung ano ko. Sandali lang ba? Start lang ako, start lang.
Okay na ba? Apong Edson, okay na ba Apong Edson? Okay na? Yan. Kaya pala. Anong kaya pala? Yan yan. May kasyara sa'yo yan yan. Long time no see yan yan. Okay na ba yung boses ko yan? May boses na ba dyan? Sa baba? Kasi inayos ko eh. Nag-restart ako eh. Okay na, okay. Salamat naman. Okay na, maayos na yung sounds ko. Alright. Yan yan, salamat yan yan ha. Troops. Ayan, si Troops. Tamsak Dan Host. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Si Lovers Vlog. Ayan. Sukli agad para sabay ang angat. Sabi niya. Sa Tamsak. Thank you. Kaya pala nag-countdown. Hindi kasi nagloko kasi yung ano ko. Yung ngayon na pong Edson, okay na eh. Kasi para makapagkanta tama sa lesson. Kaya para makakanta tayo ng maayos kasi mahirap kasi. At least Apong Edson okay na sa ano sa FB kasi, di ba, na pinarinig ko? Carol Galya. Ayan. Yan. Salamat yan Yansky ah. Kumusta po? Okay naman po ako, Yansky. Ayan. Ayan. Dali lang ha. Ayan. Abang may ano tayo ah. Tagal na rin ako nawala sa YT. Oh, nakita ko man, matagal ka na rin nagwala sa YT. Ayan, shoutout po natin lahat ng mga nandiyan sa viewers sa 2 million in the house. Salamat po sa mga Apong Edson, salamat ah. Ayan, salamat din kay ano. Ayan. Kuha niyo boses na. Alright. Apong Edson, mamaya mag-live ako sa ano sa TikTok. Baka i-guess ko si Apong Julie doon. Sa TikTok naman ako mamaya after nitong mag-live ako dito sa ang tawag to? Ang tawag dito sa YouTube. Tsaka pakita Apong Edson. Ayan. Nelson Bryan, salamat Nelson Bryan. Tamsak Host, maraming salamat sa iyong patamsak Nelson Bryan. Ay, pagbaba lang kayo ng mga bahay nyo guys ha. Ilang minuto, isang oras lang yata tayo mag-LS, okay? Wala yung ring light. Pati ni Maglus. Ayan, shoutout sa lahat ng mga nandyan. Ayan, simulan na natin guys. Alam tayo. Hindi basag yung music guys, hindi basag. Basag yan. Yan, okay na.
Good evening, Jimmy Pautan Vlog. Salamat, Jimmy Pautan Vlog. Salamat sa iyong pagpunta at pag-support. Lodi, syempre, skipping no. At salamat, salamat. Oh, salamat naman. Thank you. Yan, okay na to. Wala na siyang karagdag. Ayan, sa lahat po ng mga nandyan, dedicated this song. Bagong kanta guys. Pag-aaralan natin. Okay, sige, salamat. Salamat. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa'yo, huwag mag-inip dahil ganyan buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Gabi ko ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas, huwag kang bibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung iking pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ang ikot ng mundo ay hindi laging bigatin kasawian. Ang pangarap mo'y ay magkakamtan, basta't maghintay ka lamang. Alright! Ayos na, alright. Salamat. Bagong kanta po ngayon. Ito-cover ko na naman to. Salamat, Jansky. Pwede ka umakyat, Jansky, ha? Sabi mo lang. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa'yo, huwag may iinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Gabi ko ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ang ikot ng mundo ay hindi laging bigatin kasawian. Ang pangarap mo'y ay di magkakamtan, basta't maghintay ka lamang. Sa biyahe pa ako, Los. Sige, ingat ka, Jansky. Mayroong pagsubok man na wala na ako. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigatin kasawian. Ang pangarap mo'y ay magkakamtan, basta't maghintay ka lamang. Alright, maraming salamat sa lahat ng mga pumalakpak dyan. Ayan. Next song. Yan, 3 million daw. Salamat sa isang nakapit dyan. Thank you so much. Kung sino ka man, salamat. Sige, siya po, Quezon. Malapit na maganda na tayo. Isang oras lang to. At ako'y iyong limutin, masakit man sa damdamin, pilit pa rin titiisin mga lumipas na ligaya. Ang lahat may pag-asa, mga pangarap na walang hanggan ay naglaho magsisalo. Mahal ko, mahal kitang ganoon.
ang puso ko'y para sa'yo. Naghihirapan ang damdamin, nagmamahal ka rin sa'yo. Hindi ko magawa, hindi pa rin ako nagbabago. Ang pag-ibig ko sa'yo, lagi mong kasama. Isang maligaya kung ikaw ang siyang kasama. Sana ay di na natapos pa, wala nang nais pag-iba. Sa gabi na aalala, nalulubay pagkawala ka. Yakap ko aking inasa, aking maulit mabulit. Mahal ko, hanggang saan ka pa naroon. Gantik ng puso ko'y para sa'yo. Naghihirap ang aking damdamin, nagmamahal ka rin sa'yo. Limutin mo hindi magawa, hindi pa rin ako nagbabago. Ang pag-ibig ko sa'yo, lagi mong kasama. Alright, maraming salamat sa 3 million in the house. Yansky, salamat ulit sa pag-support sa akin lang, Yansky. Ayan, makakaasa ka na susuportahan din kita. Ayan, salamat sa mga nag-support. Ibigyan ko din kayo yung mga support, guys, ng love support talaga. Yansky, kailan ka mag-iala, sabihin mo lang Ayan, iniibig kita. Mga paborito ni Abong Edson. Yan lang tayo, guys. Isang oras lang ako, Yansky, parang update lang ako. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. Hindi na rin pinapapansin. Paano nawawala na ako? Bawat ngiti o nagay-gayuma. Kinakanta mo to, di ba, Yansky? Di ako iibig sa'yo. Pangit yata, pangit. Dali lang. Gamitin ko pala yung ninja, bawal yung main kasi ang dami nag-a-appear, ang dami nag-ano sa message ay tawag ito. Ayan, salamat sa thumbs up mo, Ma'am Jennifer. Shit, nakita ko yung thumbs up mo. Thank you. Ayan, 3 million. Shout out sa 3 million. Kung sino naman naka-video dyan, magparamdam po kayo para alam ko kung sino ka ano dyan. Okay lang. Yan, wala na siya. Para sa pamilya, crispy. Ano muna tayo, guys, All new Siomai Chow Fan. Must be teams. Oats aid digestion. Get 7 times more fiber with Quaker. Hair, so pretty. Ay, mamaya, guys, meron akong live sa TikTok, guys, samahan niyo po ako dun. Meron po kayong TikTok. As we walk the golden miles down the pretty ice, I know that you are mine. There's nothing in this world that I know the world to do
to be near you every day, every hour, every minute. Take my hands and let me lead the way. All through your life, I'll be by your side till death do us part. Baby, I'll be your friend. My love will never end. Together with family, salamat sa iyong pagbisita. Thank you so much. When I wake up every day, with you lying in my arms, I wonder if I'm dreaming. When I look into your eyes, I just can't believe it's true that my heart belongs to you. Baby, we can have it all. Girl, take my hands and let me lead the way. All through your life, I'll be by your side. So that do us part. Disclaimer guys ha, not a professional singer. Baby, I'll be your friend. My love will never end. So that do us part. There's a good sign, and there's be bad. But I still stand beside you, woman, all the way until the years. Kaya natin guys, para kung namamatay yung kanta. Next song na lang natin. Kung gusto mo kumanta, kung gusto nyo kumanta guys, sabihin nyo lang po guys ha. Para ibaba ko po yung hagdan. Walang ilaw ko. Ayan. Yansky! Isang oras lang tayo guys. Isang oras lang po tayo guys ha. Para update lang ako. At next live ako sa kabila, sa TikTok. Together with family, salamat po sa pagdalaw ha. Salamat po. Ano ba yung kakantayin natin? Ang hirap palang maging singer dito guys ha. Yaw-yaw ka ng yaw-yaw. Ay Yansky, salamat. Nasa ano ka na ba? Nasa bahay ka na ba Yansky? Yansky, nasa bahay ka na ba? Dali lang. Tamsak. Ay, ano pala, mali ba yung naipin ko? Palitan na natin, baka akala nila na palitan na natin yung nakapin. Unpin. Yan. Kung gusto nyo baba yung banyo, i-type nyo lang yung kapogi. Yansky, alam ko meron ka pang ano dyan. Yan. Yan, 1 yata. Yan, 1. Ayan, meron pa, binaba ni Nightbot. Ay, wala. Naglulus.
Paalis pa lang host, baka hihina yun. Okay lang, okay lang. Sige, sige. Ingat ka, Yansky. No problem, no problem. Okay lang yan. Okay lang yan, Yansky. Okay. Alright. Dali lang guys ano lang tayo, saglit lang. Parang may ano na lang muna ako saglit. Dali lang para update. Asan na kasi yung kanta dito? Dali lang para makita nyo. Ako na actually itang update ko ngayon. Ito. Ay, mali ito. Ayan, habang para mag-play ko Dali lang. I-play ko na lang to. Asan na yung back camera? Ayan, back. Ayan, welcome back sa aking channel guys. Ngayon pupunta natin yung sakayan ng tawag dito sa bukid. Ayan. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Ako, tao, matumal. Mukhang kailangan nyo ng response. Sana lang ako magla-live siguro sa TikTok. Matumal talaga. Ayan. Arengge mo ini. Ayan, habang naglalakad tayo guys sa inyong tulay ng Tibagan. Kaya ako lang mag-isa guys kasi yung kasama ko yung isang ko nandun sa dulo. Kaya yan, pakita ko sa inyo
kung gaano yung buhay dito sa Pilipinas. Hindi lang sa Pilipinas guys, pati din sa lugar ng Tibagan. Ayun mo guys. Ayan. Dito alas nagmamais sila dito. Parang talong na tayo. Talong. Ayan. Lakad muna tayo ha. Habang tayo naglalakad guys, tignan yung kapaligiran mo. Ang dami tawag doon. Puno ng saging. Ayan. Puno ng saging. Lakad mood tayo ngayon, lakad. Ayun si mga baka. Ang tawag ba dyan? Baka, tsaka mga ibon. Ayan. Tingnan natin, sinisa na. I-zoom out natin. Ayun. Ayun yung baka. Ayun. Medyo malayo na rin yung lakad natin. Ayun. Ay, tignan yung buwan. Medyo ano na din siya oh. Bilog na bilog ang buwan. Ayan yung araw, sikat ng araw. Ayan. Iba tayo. Pero ang sarap mamuhay siguro dito sa dito sa mismong lugar na to guys, kasi tahimik, tapos nandito lahat, pwede kang magtanim, pwede kang mangisda, ayan, kahit ano pwede mong gawin dito kasi yung hangin talagang fresh na fresh guys. Kaya ayun. Tapos yan, tignan nyo yun guys, oh, tanim ng tanim ng mais. Mais yan guys, mais lahat yan. Tapos merong kalabaw, ayan. Yung mga kalabaw, pinaka-asyenda guys. Diba? Ang ganda. Yan yung mga mais nila guys, ayan na, mais. Tapos yung kalabaw, ayan guys, oh, kalabaw. Oh, kalabaw. Shout out ka kalabaw. Shout out kalabaw. Yung nanay at saka anak. Ayan yung anak. Ito yung nanay. Okay. Kasi ito naman yung parugtong ng tulay. Dito sa may Tibagan. Hindi ko alam kung anong tawag ng lugar dito. Ba Tibagan siya. Yan guys, yung kanyang ilog. Alam mo yung mga pag nasa bukid ka talaga, makikita mo lahat ng mga tanim. Ayan si kalabaw.
si Kalabaw yung maliit at saka siya yung nanay. Kalabaw nanay, shout out kay nanay yan. Tapos may mga taniman ng mais yan. Alright. Ayan, shout out po sa lahat pa ng mga nanonood ngayon guys. Salamat po sa panonood nyo sa aking vlog ngayon dahil napakasaya ko guys. Dahil pinakita ko sa inyo yung kagandahan ng bundok. And guys, tutuloy na lang natin. Yan yung kasama ko, yung pinsang ko. Ayan, punta natin yung lugar na to guys. Yung napakaganda oh. Ayan. Dam taran. Tapi menyalakan tubuh. Siapin yan. Ayan guys. Vlog ka na. Vlog ka. Ayun, maka-video ka na. Mure. Oh. May isda ba dyan? Ating asan yan? Ha? Ayan, guys, oh. Kasi nung bata ako dati, nangingisda rin ako. Tapos nilalagyan ko ng bulati yung aking padwas. Padwas? Ayan. Diba? Ang sarap mamuhay. Tapos yung hangin, guys, sobrang fresh. Kaya yun, masasabi kong maganda talaga yung buhay sa Pilipinas. Di kumpara sa ibang bansa. Oo naman, maganda talaga sa ibang bansa. Pero, yun ang kagandahan sa ibang bansa. Kasi, magkakatrabaho ka, giginawa yung buhay mo. Depende na lang kung maswerte ka sa ibang bansa, guys. Okay? And sana, guys, marami kayong natutunan kung ano man yung hangarin nyo sa buhay, guys. Kasi alam ko naman, sa tagal niyo sa OFW at sa ibang bansa dyan na nakatira, alam ko na mahirap din yung dinanas nyo. At lahat ng mga gamit na ginamit nyo at saka mga bahay, pinaghirapan talaga guys. And guys, papakilala ko sa iyo ang aking kapatid guys. Ayan, kapatid ko yan guys. Baka. Mo, Kalaba, Baka. Shout out. Tek, salamat Tek. Shout out. Mo. Wait lang ako Tek. Ayan. Ito naman yung kanyang aking ate. Ito, kumakain pa siya ng tawag dito. Kumakain siya ng damo. Pero guys, sobrang sarap talagang mamuhay dito. Fresh na fresh. 10 minutes na lang. Tapos maliwala. Sobrang, ayan guys, oh. Talagang makikita mo na legit talaga. Legit yung pamumuhay dito sa... Ayun mamaya guys, meron po akong live sa Tibagat. May talk kayo guys. Mag-live ako. Lalakad muna tayo. Tek, salamat sa support Thank you. Tignan natin yung sa likod. Ayan ang sura. Ayan. Ito yung ate ko guys. Ate ko. Ate! Ano kinakain mo ate? Ate! Ate! Mo! Ayan. Okay na kami na. Bye-bye. Tabi-tabi po. At ito guys, yung halaman na yan. Sa amin, tawag namin dyan is saresa. Sa tasa. Ewan ko anong tawag sa inyo. Ito yung saresa guys, sa amin saresa. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ikot natin guys. Ayan. Oo, nahilo ako yun Ayan guys, ito mga talong. Talong to, taniman ng mga talong guys. Ito. Talong.
na ako yan. Thank you, Abe. Tapos Julie, i-play ko mong video ko. Wala, matuman talaga. After niniket ang TikTok ko mag-live. Tapos Julie. Wala na, may wala na rin kaya ko. Yung subscriber ko. Umiiyak na yung baka, hinahanap niya yung nanay niya. Ayan guys, ito tanim nila ito, ano to, mais. Dito yung mais guys, so mais yan. Mais. Mais. Yan, lahat po yan guys, tanim ng mais. Pero hindi sa amin yan guys ha. Pumunta lang ako dito para ipakita sa inyo yung mismong bukid ng Tibagan guys. At saka, ang tawag dito, yung ilog. Wapang Julie, nanda? Nakalanggana ko pero ayun, dapat kaya pa rin. Ano na to guys, pag medyo mabangin na. Medyo malalim na to, ayun. Kaya sabi ko kaya kapon Julie, puktok ko lang sa bato. Pag sinuportahan ko, di ko na susuportahan. Ganun na kapon Julie, wala. Ganun na ako. Guys, kasi kailangan ko talagang ipakita to. Matagal ko na kasing gusto mag-vlog dito. Kaya gusto ko rin kita sa buong mundo ang aking vlog guys. And I hope na nagustuhan nito ng mga ibang tao. At saka alam ko naman na maraming nakaka-relate dito guys. Mga tawag ito. Julie man pala sa bukid. Alam nila yung patakaran dito sa mga bukid guys. Ay sobrang linaw tapos tahimik. Yung mga ibon lumilipad. Wapang Julie. At sumasayaw sila guys. And tignan nyo guys yung nakaputi. May tao doon na kumukuha ng tawag doon. Buhangin. And papakilala ko yung aking kapatid na bunso. Ayan, baka. Baka, shout out baka. Baka. Ayan, baka. Usapin mo baka. Shout out ka daw. Wala din nakapag-shout out. Sasabihin sa inyo, shout out sa lahat ng mga nanonood. Ayan, tara. Okay. Pabalik na kami guys. Pabalik na. Ayan, habang naglalakad guys, medyo padilim na rin. Tingnan nyo yung sikat ng araw. Ayun. Ang ganda. Tingnan yung buwan, no? Wow. O, diba? Yun yung langit guys. Sobrang ganda. Okay, pauwi na kami. Bali soon guys, makakakain din kami dyan sa mismong kubo na yan kasi hindi pa siya gawa. Soon. Okay. Itong mais, ilang bulan niya ba makain din? Na, Rod, ilang bulan? Adwa? O 2 months daw bago to lumaki. Yung mismo mais. Ayun o, meron ka na guys, ito. May talong. Ayan ang talong. O. Talong. Ayan. Pabalik na ako. At least nakapag-vlog tayo guys. May vlog na rin yung baka eh. Ano pa? Oh. Ang pagod na yung TV.
Ano po? It blows my mind. It takes me in. It's Ah. Ay, Alicia po. Jessica yata ito eh. Yo. Ah. Mas nanting buhay ta. Papang Julie. Bawal laksita eh. Papang Julie ready na nga ng kabila. Ayan. Ng kabila Pauwi na kami guys. Hindi ako masyado doon. Hindi muna tayo tumawid sa mismong irrigation. Ang tawag ito. Pero mga Yung ilog. Ayan. kahit ka mo papalo. Oh, bike ya? Oh? Ayun daw, bike na motor. Bike na siyang motor na. Bike na motor pa. Diba? Ano yun? Di-assemble lang yun. Yan, tingnan nyo guys, oh. Yung lugar ng ilog. Ah. Medyo madilim na guys. Anong oras na siguro? Mga nasa 5:45. Mga ganitong oras na siguro dito. 5:45. Ayan. Ayan, naglalakad na lang. Mas gusto ko po kasi maglalakad para ma-exercise. So, itong kasama ko ng pinsan ko, nag-bike. Kaya nagpatulong ako sa kanya. Ayan, shout out kay Aaron Mendoza. Ayan. Yari na ako rimengan. Alright, maraming pong salamat. Apong Julie, salamat tayong pag-support. At saka kay Apong Edson, salamat Dex Desayo, salamat Dex Desayo sa pag-support din. At saka sa lahat ng mga pumasok kanina. Thank you so much po. Ayan guys, mag-end na po ako guys. Magla-live po ako dun sa kabila. Ayan. Thank you so much. Apong Edson. Salamat Apong Edson. Mag-end na ako. Thank you so much guys. Salamat.